Welcome to my YouTube channel, Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. No rice and no bread challenge. Healthy breakfast. Mangga, ensaladang talong, ginataang langka, bagoong at coffee. Baka sa una pa lang. Walang kanin. Walang bread challenge. Ensaladang talong. Itong mangga. Pati yung aming bacon. Salamat pala kay Violeta na pagbigay niya ng langka. Yan, ginataang langka. Masarap yung pagkaluto dala ng langka. Dinagdagan na lang namin ng sili. Uyas. Oh. Ano talaga vegetable. Super sarap guys ng aming almusal nilang guys. Since ano kami, no rice and no bread challenge. Only vegetable and fruits, bali talong, mangga lang, saka yung gulay na langka na binigay sa amin ni Nanay, bilay sa tapos at ang niluto namin na bagoong yan, para partner sa mga masarap guys yung binigay sa amin na langka. Super tama lang yung